Magandang araw po mga kabakal. Meron po ako rito rim ng sasakyan. Ito po yung rim ng jeep. Ayan po. Delikado na siya kasi meron na siyang tama. Ang gagawin ko po, i-restore ko siya. I-welding ko lang po. Ito, tinan niyo lang. Meron na po siyang tama rito. Paikot ko. So, ayan. Malaki butas. Store ko po siya. I-build upan ko siya ng round bar. Tapos, gagawin ko lang para magamit pa. Sa lugar na to, itong lugar na to, sasapihan ko na lang po para in case hindi siya sumabog. Kasi kung sakasakali na ito tuluyang mabubulok, eh ito po, sasabog po siya. So para hindi siya matanggal dito, lalagyan ko po siya rito ng sa lugar na to, weldingan ko po siya ng round bar.
bakal tapos na. Ayan siya. Ayan. So, ayan, okay, tapos na mga kabakal. Na kahit pala medyo bulok na, pwede pa palang i-restore. Ilagyan ko lang siya ng 4 na bracket sa kanto para siguradong hindi siya sumabog.